out kay Unyak. Shout out. Kay Baldag, shout out. Kay Sabaw, Sabaw. Magpapiral na kami na. Pagod na yung mga yan, pagod na. Naglaro kanina. Nagilayan. Tres yan. Tres. Kanina. Nice one, Sabaw. Nice one, Sabaw. Relax ka nila ba? Sabaw, ano pangalan? Kevin. Sabaw, ano pangalan mo, Sabaw? Ano pangalan mo? Kevin what? Shout
out kay Kevin. Kevin, oh. Kevin, shout out kay Kevin. Dati pa, hindi pa pumasok kaya mamaya pa Shout out kay Boss Joel. Nandito. Maraming pansiyo dito. alam mo lalaki mo papapalandaran sa bugaw. Grabe mga fans ng Babay Lopez, oh. Ayaw mo yung Ray, matitis ko overtop. Wala si Costindo, wala. Wala pa si Costindo. Shoutout sa fans sa Babay Lopez, andito sila. Ayan. Si Nakani andyan. Andyan si Baldag. Andito. Sabi mo, Coach Dindo, saan ka na? Sabi mo. Coach Dindo, saan ka? Sabi mo. Coach Dindo, saan ka? Sabi mo. Coach?
Jersey number 10. First, personal foul. Third foul. Jersey number 10. First, personal foul. First foul. Shout out kayo. Saklak tayo, 13-10. Grabe, ang galing nila. Wala pa rin si Costindo, sabihin mo. Costindo, saan ka, sabihin mo? Ha? Costindo, saan? Sabihin mo. Sabihin mo, Costindo, saan ka na, sabihin mo? Coach? Dindo? Saan ka na? Yay!
Yung mga napase. Shoutout sa manager ng Baybay Lopez. Nandito na. Jersey number 20. Second place number 5. Jersey Shoutout kay Unyak. From Mindanao.
Kunin mo na Ing! YouTube.
Words lang yun. Dapat 2 words lang yun. Hoy, saan? Asa lang siya.
masabi mo sa laro? Good. Ikaw masabi sa laro? Very good. Ako. Ice cream yummy. Ice cream good. Ano masabi mo kay Joshua? Galing
mahaba pang oras. 4 minutes. 3 minutes. Di, pagod na yan kanina. Pagod na yan kanina.
ano, player ng Bebe Lopez nandito. Shout out kay Joshua.